Tawag kayo ng Pampangas Best kayo ng Cheryl Linda. Iki may lago. Beauty queen niya yan. Bisa kaya beda ka? Kaya paliwagan, pwede ka. Malaguya kaya. O yung products da. Ayan, yung mga native delicacies. Ayan. At lumulta mo, tatamo kemba. Ating nga doang malago. Ren pangalaguda, Kalaguda, kalago, Di ba? Nakalagyo, be? Zay, oy ka. Yes. Pangalago yun, Pwede ko kay pageant, Oy, abangan nyo kami, ha? Dahil ko abangan kayo, maapangal ko ang laman. Nang eskwela. Philippine State College of Aeronautics. Karakan mo na, karita kuko. Loko, busalan da ka, loko. Paano nyo rin itong babae ka rin ditang nurse? Ikaw, balo mo interview mo kami, kaya... Pwede ngini. Malambot. Karakala lang po, baby. I'm so excited, man. So, tana. Dapat pala sa sakit. Truck! Okay. At yung tapos kayo Syrup San Fernando ng local. Di ba? Okay. Local tamo na. Sinabi, madam. Madam! Paron. Kaya kayo yan po yata business, madam. Yes, Na yan lagi yung business mo, ma? Smiling Star. Na? Smiling Star. Ay nga pala bala mo, maili ka rin tang... Kabudya maili, layang akal yan. Kinanyan mo na. Wala. Smiling Star. Nano ka lagyo, ma? Daisy Flores. Daisy. Nano nga was ka rin ni ma? Randy. At yung tamo kay Christmas Capital of the Philippines, nanong no ka rin, kaya daw gagawin ng parol. At kaya magaganap ng Giant Lantern Festival. Nahawas ka rin ni? Reindeer. Reindeer. Hindi crazy. Nano? Crazy. Crazy. Oh, crazy. Makamuri yan, Yes. Reindeer. No ka nyo gagawan din. Kay Mexico. Ala akong papagawaan ken Nahilagay ni. Ay, buri kaya kulay ni kalupan ng Coco. Bala na kayo ni Coco Martin. Coco Ronting. Balo yun ba? Ing Dolores. Barangay Dolores. Ay, Barangay Dolores Akaya. 3 years consecutive champion niya kay Giant Lantern Festival. Niningan na kayo ni ma. Anak. Pila na ka ba no? Mga anak ka pa. Katuwa mo na. May katagal ka pa ni. Guys, ayan Kenny, dakala parol. Kaya lang mapali mo ni. Lumwaltam, bata dimlatam. Thank you. Ay, bibingka po to bongbong. Wow. Special bibingka po to bongbong. Galapong by Jojits. Hello, kumusta? Anong months kayo nag-start? Bare months. Ano nga yung mga produkto nyo? Puto bongbong, bibingka? Bongbong tsaka bibingka po. Puto bongbong tsaka bibingka. Magkano yung bibingka? 65 po. Ano yung mga nun? Yung iba-ibang flavor ba? Salted egg, fresh egg, tsaka may cheese rin po. Rar! Kuya, yung neto nga bibingka, pilang minuto baya maluto? Tagalog mo nga. Nasa Pampanga kayo, dapat kayong mag-adjust. Kaming mag-adjust, nasa Loko, busalan da ka, loko. Ilang minuto bago maluto yung isa bibingka? 15 po. 15 minutes. Dapat talaga nakagasmas para yung ay quality control. Ilan yung branch nyo? Ito, 26 to? Saan? Sa Bulacan po, Laguna, Olonga po, at saka dito po. 26 na pala. 26 lang. Pero original dito, no? Pampanga. Oo. Ikaw natikman mo na ba yon? Oo, mama, natikman ko na yan. Favorite ko yung ano nila, yung bibingka. Paano niya hindi natikman mo yun? Baka na. Ako
Ako, masarap yung bibingka, pero ikebrin ka kanan ng bibingka. Buri ko itang puto bongbong kasi makaba yun. Otang kanan mi talo. Kasi bibingka ka, yeah. Ay, hello. Ay, may bibili, Tsaka isa pong puto bumbong. Nano seli mo? Puto bumbong. Ampong? Bibingka po. Bibingka ang puto bubungin seli, puto bongbongin seli na. Tagano ka rin katse. San Simon po. San Simon, where you can see the sun, the sea, and the moon. San Simon. Loar ka San Simon? San Pedro. San Pedro. Nakaman milup San Simon nung ka dumalan San Pedro kasi at yung susi ka nga pong San Pedro. Kanang malago. No ka mag-aral? UA po. Assumption. Nano course mo? Accountancy. Misan mo masyal kaya ka rin punta na pa yung tunanda ka ni. Guluan tayong campus yun eh. Talagang dadaywan day ni, mas kinuha ka Bulacan, Olongapo, Bataan. Siyempre Pampanga. So, siyempre Pampanga. Basta Kapampangan, mayaman, balo mo yun. Papunta kami palengke. Dahil kami akit kami. Mamaling. Metang tusok-tusok, turok-turok. Hindi maganda sa health. Yung Mga pabango. Ito yung pabango niya. Hindi pwede mo sabihin ng ano. Kababae ng tao, papangulat ang lalaki. Hindi pwede sabihin ng brand. Pwede sabihin ng brand. Oo. Brand action, brand. Brandex. Gaya. Panlalaki. Gaya. Buri kay Oh. kamagat. Dati mga naliligo talaga akong ganyan. Pero konti-konti na lang. Try mo, ang ginawa nila experiment nun, nilagay nila yung parang langaw sa, kasi nisprayan nila ng pabango, namatay kagad yung langaw. Siyempre mamamatay yun. Ang pinakamalakas daw na hazardous. Chuta na po kayo ni downtown city of San Fernando, Pampanga. So, muntata mo kita, dakalta mo pa ito na, dakalta mo akit. Tara ka, Blas. Makakapagalgal ko ang laman. Tara! Hi, Pogi. Hi, baby. Hi, horsey. Sama magkano yung kilo? Kami paano rubusalan da kayo loko? Magkano yung kilo, kalbo? 40. Makanya. Ay, Beth. Ay, Beth. Sa porte. Nano lang kay Renny? Nang house nalalagyo rin, ha? Baka puno na rin. Rambutan makapuno. Rambutan na makapuno. Nola may ibatan din. Nung alam ba, galing lang ang Duterte din. Davao. Ay, Davao. Ang nga pala lupa ang tarsier ni. Ayan. Thank you so much. Sa magkano? 40. Yung kilo. Yes. Takmantano mo? Takma mo na. Manyaman lang pa. Pamukla din na kami. Natatalad. Pamukla mo ko. Dapat mayu mo na rin, tumas na rin, busalan da ka loko. Manyaman lang pagkaya ka din. Oh, dala. Subo may hak. Oh. Oh, tsaka. Lalalaso. Lalahan ng danom. Lalaso sa doon. Ali, manyaman lang. Thank you, baby, ha. May minom na kape, oras na. No. Okay. Ano rin, ma? Leche plan ng pong. Yema cake. Tsaka magkano lang mo? Iya mo po ang pong 60. Tagano ka rin kopo. Yan mo pong uliana. Sa Hindi pong gagawa ka rin, eh. kami po. Di kayo po. Makanyan. Takman tayapin. Nano nga ni sakap na nini? Kay yema. Yema tsaka chiffon cake. Bisa buriya takman. Bisa kayo mga kablas. Sali kayo. Ay, manyaman nyo. Makapangalgal yung laman. Manyaman niya, Ber. Takman kaya mo, ha? Ay, kanyaman, ha? Ay, bisa ko po. Sali ko po. Manyaman niya yung pernet. Takman niya mandila ko, ha? Manyaman lang. Thank you po. Dakala salamat. Salamat. Thank you.
Ay, Diyos ko. Uy, report me, report. Report tayo. Maya pabingi po mga kaluguran. Ini pong kaluguran ko may paralysis siya. Na ano? Kaya sa bulan rin kanako, ikabi din kayo World Cup la, Diyos ko. Oy, sama kay Lara Kenny. Balak, Diyos ko, sobrada ka man lang dyan bubula pa kami sa lida la. Magtinda na kayong bulong Lara, bang matipid. Paito ng dakali, napos ko yung pwesto mo eh. Ay, detang, alimbawa, madidisoras kayo, Kenny. Madidisoras kayo na bawa, ba't kayo kayong inuman, kayong party, pwede kayong mag-hangout, Kenny, sali kayong lelot, palabok, spaghetti, goto, karakala choices. Sa magkano kasing order? 25 pesos. Ma! O, di ba? Karakal na ulam mo. Nano yung ulam ini na buntok tuyo. Deng awarin taga Masantol ne minsan pa siya lang dakoken na ikaw taga Masantol paninayon niyo kami pamusalan da kayo po to. Ating timbudan ka rin? Hey, timbudan. Deng taga maka na ka rin? Masantil pa siya lang dakoken paglaparisan na kayo po tangakit da kayo. Nano nga yung specialties mo? Kari-kari, menudo, lengua, sisig, kalgareta. Gana-gana, manyaman nga niya. Oh, di na mo, karakala ulam. Sosyo tapa mo rin kay San Fernando. Hello po, Mother si Claude po. Ayan, ding misaway, tanganak na yung kapogi. Oh, di ba? Ulam. Malala po kasing lagyo rin eh. Okoy. Tiltilmingas lam ni. Ampong. Okoy lumpia. Malala po yung special tissue. Kari-kari, laing, yun. Lahat naman masarap. Actually, karakala ulam talaga ni. Talagang basta potang lutong kapapang kasi balo mo naman in San Fernando making yung culinary capital of the Philippines in San Fernando. At the same time, Christmas capital of the Philippines. Na iba, nandun bata mo ka rin parol. Ngayon naman ka rin lutong kapampangan. Karakalo. Ne? Basta munta kayo kayo na, you know man, at chula kayo na, bengi-bengi. Dapat nga sa ng night market. Ay, hoy, ni tusok-tusok. Tusok-tusok. Oh, karakala choices. Nalalagyo rin, Koy? Ha? 1 day old, hotdog, bituka, Denny, chicken balls, fish ball. Nalalagyo rin, bituka, tsama kala rin. 25, 20, ating puset, tsama kala rin puset. Tagano ka rin ko po, Santo Niño Viejo ni, balo na kita ka na ni kapogi. Nano kayong manyaman? Ini, magkanya ini? Pwede ngutang? Takman tayo, ayan. O, kablas ha? Munta kayo kayo ni palengke na kalkuakit. O, kayo ni keking wa pinalitan ni. Tapos mamili ka ng brimo sauce o aslam. Nano manyaman ka rin ni kablas? O, bisa kayo na? Sali kayo. Di pawas ko! Hay, mutatamo kayo ng shawarma. Try tayong Iron Kirk shawarma. Lawan tayo. So, shawarma, nano nga ng ingredients yung Beth? Beef, gulay, kamatis, sibuyas, pipino, pechay bagyo, garlic sauce, mustard, ampong chili sauce. Pwedeng lawin mo yan, maka namin gagawan. Ating maparas. Guys, o inina, yung finished product na ng Iron Kirk shawarma. Takman tayo niya. Kanya.
order ng laman? Tayo? Sali kayo. At yung tapong ngayon kay harap ng Cathedral Church kay ng City of San Fernando po, kay ng Ciudad San Fernando. Ayan. So, linog niya po yung bear. Bear na po. Wata pong bear na magpasano po rin po. Tubugwang po ang bibingka. So, anak-anak ko pa mo, akakit ko nining magtindang putubong na po ang bibingka. Ayan. Kumusta ang tala? Kumusta ako po? Napingaos na ka rin? Puto bumbong po. Pila na ko pong panong magtinda kining Arab Church. Malamban na po. Ulang ko. Ala pang 100 years. Ala pa. Mga pila na mong banu. Pila na banu 20 years, di ba? Anak ko pa mo. Mga 12 ko pa. Pila na ang banu 39. 39 ka pa mo. Karan mo may bulok. 39 niya pa kanuan. So, apa din po ito bongbong. Magkano yung mga metong order? 25. 25. Pila niya po laman? 4. Taga-no ka rin kayo po. San Jose. San Jose. At Kalaso, San Jose. San Jose. Nano ko po lagyo? Francisco. Francisca. Pakakadilan eh. Francisco. Asawa yan po yung abeyo. Alata naman kawahis mi. Kuya, bisa atak. Kenny katakman mi. Kenny. So kailangan, kaya rin yung pong may ano sa ulim, bawat pong mangalat San Fernando. Clean and green. Kay December lalo kong masalin eh. Good luck. Thank you so much po ha. Ini naman sari-sari ating Penoy. Mapay naman ha. Bisa akong pineapple. Ay! Bisa kayo? Sali kayo. Kanyana ng kanyana. Mother, manyaman yung kaya mo. Dapat pineapple, Kapampangan eh. Pineapple. Bitas kaya ta blood sugar, mother. Ngayon mo tatamang kay bibingka, kay harap timbahan. O yan. Ma, kumusta ako po? Maya po. Malaguya pa mo rin, ma. Malati ko pa mo akak kung magtindang bibingka Kenny. Magkano yung order ng bibingka ma? Tiya po. 60. Nano yung yung kain nating special, ating Special ting ordinary. ipong ordinary, nano yung po sangkap. Chisyam. Chisyamo po, ordinary. O yung pong special. Bumburia po, legon. Bunburo, lego ng pong. Cheese. Magkanya pita 60. O, sige. Total bear na masalila po kanyan din ma. Tikman ko na lang rin Ang gaya ko tikman ko na lang, manyaman lang. Welcome back, kabla sa inachuta po ngayon king Orchids Garden, nanong no ka rin, lawentala ring establishment. Detang restaurant, bar, convenience store, massage parlor, spa, coffee shop, and a lot more. Tara, tokyan nyo ko. Ayak. Hinurakan mo ang pagkagtao ko ha. Ba't ganyan kayo urakan nyo ako? Hello, Yurak. Yurak. Barbecue and wings. So, pwede may lawin kilob. Welcome to Yurak. Di ba? Hi! Nakalagyo. Maris po. Nano mi Fernando po. Alake po. Ala kayo. Pero akalo pa may lobby po. So, nano yung specialty kayo ng Yurak? Mga chicken wings po, tsaka yung ribs natin po. Yung chicken wings na iba-iba po flavor. May mga chicken wings po tayo. May spicy. Yes po, meron tayo. Spicy inferno po. Paborito kinitang spicy, tama para tang hatang potang kanan nitang may kakapali kakatawad tang amo. Nandin na chuta mo kayong palengke. Di rotan mo palengke na chuta mo kayong medyo high-end restaurant. Pwede na ako masiguro kayong high-end kasi di kaya katamo guest Kenny, di kaya katamo ko sa high-end lang. Kilala yan. Ayan o, madam. How do you find the foods at Yurak? It's good. Masarap naman. Nakalagyo. Kumusta ako po, madam?
Okay mo. Malagoy, madam, ne. Madam, balo ko na ang pengan mo. What? Ate nga dobo, Kenny. O, balak sa pengan na, dobo kasi niya pampamintay, Madam Kenny, oh. Mabilog ya pa mo. Tanga daw ka rin ko po, madam. Kapalit. Kapalit, oh. Karingya pong iro, minsan mo tatamo ka rin kayo nga palit. Paninay nyo kami, Ken. Pag lumod ako, kitang ilog. Thank you so much, madam. Thank you, sir. God bless. Ayan. Mutatamo kayo sumangid. Durutan tayo ng orchids. So, ngayon, mutatamo Kenny nga. Drop Pub. Beers, Kenny. Ay, nga, Drop Pubs. So, lungop tamo, pakibaluan tamong nanong ating king kilob. Ne? Hey, hello. Hello, boss. Hello, friend. Ayan. Okay, so, meron nga ka rin ba yung establishment Kenny Orchids Garden ini. So, pare, nanong latest, nanong balita kay Drop Pub? Kung gusto nila mag-chill or sounds na dito sila, pare. Pare talaga, pare. Nanong specialty mo, Kenny, boss? Usual, more on pika-pika and yung sounds natin, 80s, 90s. Sir. 80s, 90s yung team. Wow. Nano nga ning mimix mo, Kenny? At di ba, usually, ati kayong cocktail. Nano yung specialty mo, friend? Margarita. Margarita o margarin? Margarita. Margarita. Naning, loko, busalan da ka, loko, sa bastan mo. Nano sa kapta ni Margarita? Tequila. Tequila. Abong 3%. Temi mo gawan kayan. Temi mo gawan kayan. Lime juice. Gawa kang dita. Puro takpan. Awa! Diyos ko. Kanya pinimita kami kini para takman mo. Makakarugang ko. Diyos ko. Ay, kababanglo naman pala eh. Mabanglo yun. Takman tayo. Yaman na? Muta kayo, Kenny, ha? Although makabuklat kayo, ne? From Monday to Sunday. So, maya pa bengi kablas at yuta po ngayon kin Barangay San Juan nung ka rin akit tayo po ing mito nga si katapi pangalan kening Ciudad San Fernando. Yapin nga sundang lelot bakulod. Lungup tamo, lewen tamo na kayong ulam dang yun nga available. Makapangal ka lang laman, di ka naman yaman. Tara! Sigang nanay ni Beth. May sigang maya-maya, pugo. Nanay ni spare ribs, torta, menudo, kilawin, gule. Ay, Diyos ko, yung kapatid ko. Meryo ko kitang drop pop. Punta ako, ibalik ko kami talaga magpakalati ko kami makapangal ka ko. Tablas! Okay. Lakwatano rin, babaw lang adobe na.